So cleaning maintenance tayo para sa Asus laptop na to mga kaibigan, no? At dust removal lang tayo. Hindi pa ito yung deep cleaning na as in magre-repaste tayo or no. Talagang ipapa-check lang niya kasi super dumi daw. And yan, tanggalin muna natin lahat ng mga screws sa likod. So careful lang dito mga kaibigan, unang tanggalin nyo yung flex cable ng keyboard at saka ng kanyang touchpad. Surprise! Ayan. So dapat meron kayong paintbrush mga kaibigan. Alikabok na yan. Hindi na rin umiikot ng maayos siguro yan. Yan, dyan sa may fan, nakikita nyo naman, pumulupot na yung alikabok. So dito, hindi na natin tatanggalin yung plastic cover nito. So dapat meron kayong paintbrush mga kaibigan. Tanggalin muna natin to. Linisan din natin dito. So grabe mga kaibigan, no? Ang kanyang fan. Pasensya na sa kuko ko, ha. Kakatapos lang natin mag-ayos din ng printer. So binalot na ng alikabok. Sa labas na natin to linisan mga kaibigan. Linisan natin sa labas. Pinangalikabok, binalot na. Yon. So siguro naman nakahinga-hinga na rin to ng maluwag mga kaibigan. Yan. Yung fan niya. Ako po. Hindi na yan iikot ng maayos kung sakali. So basic cleaning maintenance lang itong ginagawa natin. And then i-upgrade din natin yung kanyang SSD. Tanggalin natin. Yan, Seagate 500 GB. So lalagyan natin to ng KingFast SSD 128 GB. Then yung case ni ma'am, yung hard drive niya, lalagyan na rin natin sa isang box o sa enclosure. Picturean lang natin. Yun. So in-skip na natin mga kaibigan ang pag-install natin ng operating system. Kung gusto niyo matutunan, meron pa tayong ibang videos patungkol dyan. Yan. So Asus X441N SSD upgrade and basic dirt removal, dust removal, no? Basic cleaning maintenance. So okay na siya. 128 GB KingFast SSD. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe.